ko lang yung siomai. Yan. Sasawin natin dito sa... Ay. Oh, may ito ka ba? Yan, may ano tayo. Yan, mamaya ito lalagukin natin. Lalagukin. Ano ba yung lalagukin? Wala lang na rin itong lalagukin. My name is Kiki. Kiki, Kiki, Kiki. Wow. Ano natin? Kasi yung isawin ko. Yan. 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 Sili. Hi. Yan. Yan. Dito siya maganda. Yung bangus ko. Yan. Yan. Inaasap lang po ang nanay ko. Laprit. Laprit. Yan. Saksanin natin dito sa maanghang. Sili-sili yan. Mahal ito. Yan. Yan. Ano naman. Pili natin ng kamatis. Anong sa'yo? Ayun! Tapos na guys! Ito.